Mm. Mm. Yeah. Yeah, I like it. Mm. Okay. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for tonight's mukbang guys, I have a visitor. This is so pretty, of course. Of course. The one and only, the most ever gorgeous kapitbahay. Kabrooks. So Jorix pala guys. And stay tuned kayo guys kasi magre-reveal siya sa vlog niya soon. I hope so guys. Mag-vlog daw siya guys. So, for tonight's mukbang guys, nagawa ako ng, ano ba pangalan niya? Ang tawag dito sa amin is Hinilisan. I don't know in Tagalog. What is it in Tagalog? Hindi ko rin alam. Hindi mo rin alam. Okay, basta ano siya. O, parang ganyan. Parang crispy pata or whatever. Yeah. Pero ano lang siya, laman-laman. So, meron kami dito. And of course, yung fruits natin na watermelon. Meron tayong fried eggplant. Paborito. Meron tayong cucumber. Hawak na be. Meron tayong sauce. Yung sauce natin is, dalawa yung sauce natin guys. Sausawan na bato merong toyo with lemon. Exactly. Lemon at with saka onion, chili. And meron tayong ketchup. May mga gulay-gulay dyan guys. At meron tayong potato wedge, of course. So, this is for our mukbang for tonight guys. And for our drinks. Sponsored by Mark. Sponsored by Mark. So, before that guys, shout out ko muna yung mama at papa ko. So, back in Philippines. Hi, Mapa. Hello. I miss you. Meron ka ba siya shout out bago tayo magsimula? Wala naman for now. Yung best Wala naman mo sa Hi Lester, how are you? Of course. Miss na namin. Ikaw. Kailangan siya mag-watch dito dahil. Kasi, Girl! okay lang yun din. Nasita mo. Yan siya, ganyan. So, ang pangalan yan, kailangan mong i-hi si Lester kasi nanonood siya nito, Bear. At saka, yes, before that guys, mag-pray muna tayo. Hindi na ito Father, the Son, and the Spirit. Bless this food, Lord, which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Amen. So, kainin na guys. Gutom na kami. Let's go. Let's eat na. Sige na, Be. Kain na tayo, Be. Ito yung ano mo, potato wedge mo, diba? I like it. Crispy to ba? I'll try that now. Be, mauubos lang natin to. Oo naman ako pa ba? Hindi ako mag-soft drink. Bawal mag-drinks. Gusto mo tama ang hang? Ito gusto ko to dito. Hindi ka naman kumakain ng talong eh. May drama ka. Kumakain ako. Pero hindi ako vegetarian guys. So, no. Laking ano kasi siya guys. Guys, hindi. Laking ano siya. Yaman. Maraming babuyan kaya parang kumakain ng baboy. Carnivorous guys. Parang ba? Lasap lang. Crispy to bear. I'll show you paano sa first bear. Yeah, I like it. Ang ba? So good. Be, try mo siya. Hindi ka kumakain na na. Ano ito? Kumakain muna ako appetizer, you know. Appetizer. Apa ito? Ano ba? I like this one. Sabi mo, excited ka sa camera. Parang ano eh, parang patuloy yung... Hindi kasi ang ganda ko sa camera. Right? Ang ganda mo nga, be, o ano mo. Ano pala yung topic natin? All about boys? Yeah, guys. Maghahanap kami ng mga question for us. And then,
Dahil hindi tayo pwede sa boys kung mga virgin pa tayo. Kaya nga bawal nga sa mga ganun. Baka may mga underage na nanonood. May parental guidance to ba? This is not for kids. Oh, hello. 17 years old pa tayo. Yeah, I'm 20 guys, you know. Fresh looking Ang sarap lang. nito. Hindi ako Ano kumakain mo, ng gulay. Pero gusto ko to. Ang dami mo, ba, totoo na ba yan? Pero hindi ako kumakain ng pipino. But I'll try later. Hindi lang, gusto nito. Magkamatis tayo guys. Try natin. Gusto talaga yun, ba? Sarap. Not ba? Sarap nga. Why? Hindi ka ata kumakain ng baboy ba? Makain ako. Crispy yung ano niya ba? Sulit. Diba? Ang okay ka. Guys, ang sarap. Ang masarap ito yung latte. Pwedeng both. Masarap yung pagkainan ako. Ila! Or parental guidance. May mga nanonood na bata. Masarap ito. Bagay. Sunday, magmumukbang na naman tapos maghahanap ako ng kakulab. Sino ka ulam mo? Last time. Wala pa. Maghahanap ako sa YouTube. Target ko sa Oo, Bisaya Studio. Sino? Sa Bisaya Studio guys. Bisaya Studio. Magaling sila ba? Babait pa. I-meet up mo. Narinig mo na sila? Taga Cebu sila ba? Ah, akala ko taga dito din. Kumain ka ba ng ganito? Sabi ko kakain ka ng ano. Kumain nga. Kumusta naman? Gusto ko nito. Ang sarap. Ate mo. Sabi mo ayaw mo. Napakain Napakain ka lang ng gulay kasi nasa camera tayo eh. Uy, hindi. Kumakain ako ng gulay kaso nga lang, hindi madalas talaga. Pero Hello? ngayon, Sure, talong? Hindi ka kumakain madalas? eto nga, kaya nga ito, di ba? Wala lagi kang kumakain ng talong yan. Mas Ito vegetarian nga. ka pa nga sa akin. No? Grabe siya. Bilang ganda naman sa camera, bilang. Of course. Ikaw rin naman ha. Layo-layo ko. Ang ganda lang yung setup. I like it. Ang sarap niya, girl. Super. Super precious sa bread. Like that. Kailangan mag-open tayo ng topic. Anong topic? Open na ako. Wala, naubusan tayo ng ano. Ng topic. Like, kailangan magtanong ako. Kailangan, guys. Ano ba sa tanong mo? Hanggang magtanong ka? Kailangan magtatanong ako sa kanya, right? Mga random questions. Mga random questions. Like what? mga, hindi naman sa, sa below the belt, of course. Mas gusto ko nga super below pa eh. Chinese. Okay, like, Peter Swallow. Mga ganyan. Peter Swallow. Peter Pan? Uminom ng tubig? Swallow? Swallow. Yung ganun. Ano ba yun? Hindi natin pwedeng sabihin yun dito sa harap ng camera, of course. Ano ba Or- mga katanungan mo na kayang-kaya ko namang sagutin? Yung mga ganun, guys. Ano pa ba? Okay, ako nila magtatanong. Sige, magtanong ka sa akin. Because, magtanong ka sa akin kasi ako ang guest mo. Kaya. Anong lahi ng jowa mo ngayon? Actually, guys, wala akong jowa. Like, I'm only doing it up, Right. flirting, No? only like that. Pero jowa, hindi ako nagjo-jowa. Bakit Walang naman? jowa dito. Walang jowa pala dito.
Kaya pala Walang seryoso. Kaya pala wala akong seryoso. Wala akong gawa din. Wala nga. Kasi dito, gusto lang nila for, alam mo na, No, you have to be wise sometimes. I mean, more wiser than them. of course. That's why, no? Whenever I'm doing meetup, like, for chit chat, going out, for drinks, Hanging out. hanging out, ayoko na mga kung ano-ano pa, alam nyo na, bawal yon. Ito. Masarap din ito, I like it. Potato wedge. Potato wedge. Ang sarap lahat. Pwede na tayo bakit para matamis yung potato wedge ba? Matamis nga, kaya ang sarap. Pwede na tayo mag-restaurant. Ikaw, tagaluto. Wala pa akong inambag dito. But ikaw yung server kasi ikaw yung front of the house. Ako back of the house lang ako kasi yung mga beauty ko pang kusinera lang. Gabi ka hindi. Ang ganda-ganda. Ikaw Guys, kasi if you know, siya pang pinakamaganda sa Beach Rotana sa company namin. Hindi, baka hindi nila papunta doon kasi pumapalik pa rin naman. Sabi, itong Mokata, ito na yung pinakamaganda. Baka hindi nila pumunta. Wala silang makikita maganda. Siya pang pinakamaganda, second lang ako. Sabi siya, Then yung mga iba, umuwi na rin. So, wala na po kami kasama doon. excuse me. Umuwi na ba yung magaganda? Kaya talaga tayo na lang talaga ang natira. Kami na lang po natira, so kami na lang po maganda doon. Nabe, lahat naman maganda. Iba-iba lang talaga yung shape. And Shape, Life. and then size, iba-iba rin po yung mga... Of course, merong fit, Maliit. may skin, may fit, may skinny, or ano ba yung skinny talaga? Skinny, may thick, may very long. Lalo na yung mga masculine, mga lalaki talaga yung katawan nila, Bel. Iba kasi klase ng katawan? Kaya nga. Wala naman ako sinasabi. Mga klase ng katawan. Diba? So crispy. No? I like it. Ang galing. Pwede nyo Dahil sabi- naubos ko yung talong. Girl, ayoko kumain ng talong. Masarap nga. Ang item mo, hindi ah. Baka Hindi napakain ito ka. dahil sa video. Talagang gusto ko lang kumain kasi. Guys, lagi po ako mag-isa kumakain. So wala po ako lagi kasama kumain. Ang daming drama. Pero pag nagkapit ka, marami kayo. Secret. Ibang topic naman. Ano ba magtanong? Ano tatanong? Hello. About sa love life mo? Anything. Ito nga pala. Paano mo naisipan mag-vlog? Okay. That's a good question. Diba? Actually, dahil I already had my YouTube channel since then pa mga 2018, 2000, something like that. 17. Pero hindi pa siya YouTube channel kasi YouTube ko lang siya account or whatever. Parang for fun lang. Mga for fun lang, nagpo-post ako ng video. Kung ano-ano. When COVID came, around I think yung pinaka-worst na month nag-start yung COVID is around February something. Yung talaga yung marami nang impact yung mga COVID. So, meron na tayong unpaid leave that time. So, sa hotel. So, Yeah, so maraming time. Marami na akong time. So, that time, sabi ko, why not mag-start akong mag-vlog? Yung mga usual na ginagawa ko lang, magluluto, kumakain. Yun talaga yung hilig mo. Oo, mahilig naman kasi ako magluto. Nagmana ako sa mother ko. And thank you so much for that, ma. So, mahilig ako magluto pero hindi ako marunong magluto. Ano lang, luto-luto lang. Hindi katulad ng nanay ko na sobra talagang kusinera Magaling. talaga siya. Kusinera talaga siya. Wow.
So, ganyan. Tapos nag-start ako mag-vlog. Sabi ko ganyan. At as you can see guys, sa mga video ko, mga past video ko, mga 2 months, 3 months ago, nakikita niyo kung paano ako nag-start, kung paano ko siya, hindi ako marunong mag-edit ng video. So, as you grow naman, sa YouTube channel mo, matututunan mo naman. discover ka ng mga bago kung paano yung mga strategy. So, dahil sa COVID actually, dahil kay COVID, nakapag-vlog ako. Ano tinulong ng YouTube or vlogging sa'yo sa life mo? Actually, parang na-feeling ko na mas feeling ko na may purpose pala ako, guys. Totoo kasi, alam mo yung kung mag-iisip ako, ano ba career dapat ko sa in the future? Mahirap yung career ko, be. As a frontliner, no, it's not a frontliner, as a hotelier, mahirap mag-grow. It takes a lot of effort. So, nung naisipan ko mag-vlog, is like, magaling to. Maganda to. Kasi feeling ko in the future, magiging vlogger ako. That yung pinaka... At saka, I have to work for this talaga, guys. Work so hard for my vlog. I-work out ko talaga siya. In the future, siguro ba? Who knows, right? Oo naman, who knows? Who knows inside the cabinet? Yeah. So, ganun. Ikaw, tinanong kita, ano yung future plans mo? Actually, I don't know yet. Hindi ko talaga alam. Basta ako, nag-enjoy ako. Thankful pa naman ako kasi may work pa rin naman ako. Tayo, for now. Pero, of course, no, hindi naman tayo bumabata. No? Kailangan din talagang meron kang set of goals para sa sarili mo, hindi yung puro enjoyment like that. Pero as of now, wala pa, hindi ko pa alam talaga. Ang goal ko lang is mag-work. Mag-work. work hanggang mamatay. Gusto. Hindi naman. Beka, hindi mo niyang baso mo, ha? Hindi ko na kaya. Kaya mo yung gabi siya. Kaya Mag-rise ka pa. Ayoko na. Gusto na rice ko. Nangingi na nga ako sa'yo. Dahil ang dami po na binigay na rice sa akin, hindi ko na po maubos. 1-3, kainin mo pa. Pero masarap. Sobrang sarap. Gusto kasi siya ba? Biyo! Diyan. Dami ko naman. Hati tayo. Wala kung... Sa'yo na yan. Wala ka ba? Wala ka pa potato wedge. No. Ito bagal ko kumain. Hindi, ang dami mo ng dalala. Kaya ko yun. Oops. Kau ilang minutes sa bata? Girl, kainin mo na. Ang dami mo. Mag-ala-asmer ka ba? Asmer. Ito po tayo ba isa mo? Wala melon lang. Watermelon. Sabi kong gusto ko ba? Pilipino nga naman.
Guys, meron na dito isa na lang. Kaya naman ba? Hindi pa namin maubos. Sobrang dami namin kinain. Malaki kasi siguro sa mga 314 isang kilo ata yun. Pero maliliit kasi siya pag ganun. Ang dami nga. Busog na ako, be. Kain mo na yan. Busog na ako. So, I think that's it for today, guys. Haba-haba na yung video natin. So, that's it for tonight's vlog, guys. Tonight's mukbang. I hope you enjoy our vlog for tonight with Jorex. So, I will see you in my next vlog. I will see you in our next vlog, actually. So, don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel. Click the notification bell down below para lagi kayong updated sa mga bago kong video, guys. I will see you in my next vlog. Bye! I love you!